lakas ng ulan guys. Mukhang ito na yung huling biyahe natin, Lupi. Sa mga hindi kasi nakakalam guys, binenta ko na tong si ano, yung motor ko na si Lupi. Baka bukas kukunin na ito ng buyer eh. Ayan, ulan pa. Naabot kami ng ulan, mukhang pati yung ulan, yung ano, panahon nalulungkot sa pagbenta ko sa iyo ah. Mukhang ito na yung huling biyahe natin magkasama, Lupi ah. So, ingatan mo yung magiging next amo mo. Nalungkot din yung panahon ah. Halos 4 na taon din tayo magkasama. May ulan, buti humina na. Huling biyahe na ni Lupi na magkasama kami. So, ingatan mo yung ano, magiging next amo mo. Grabe naman yung ulan na yun. Mamimiss ko to ah. Alam ko kasi guys bukas ano eh, kukunin na to ng buyer. Ayun, mamimiss kita Lupi. Ano, magkita ulit tayo sa daan. Minsan talaga kailangan ano, maghiwalay. Good luck sa inyo ng bago mong partner. Salamat sa halos 4 na taon, Lupi. Thank you.
So ayun guys, nakakuha na si Luffy, nabenta na natin. Medyo malungkot pero kailangan talaga eh. So yun guys, yun lang muna yung video natin ngayon. Thank you.